Diyan, pagdating naman diyan sa levers, hindi ko siya masabing STI kasi parang integrated ang siya doon sa STI na word eh. Ang brand naman niya ay Reflex. So, tapos ang technology adapt niya is yung sa SRAM na double tap. So, hindi ko siya pwede matawag na STI eh. What's up mga kasipa? Medyo tanghali tayo ngayon na kagawa ng video. Mamayang gabi, pasok tayo. Kasi medyo pwede tayong maglakas-lakas ng boses ngayon kasi wala naman tulog ngayon. And this time, meron tayong bagong ulit Epectus Pro like man. Isa siyang road bike. Medyo na-intriga kasi ako sa brand kasi ngayon ko lang din siya nakita. Medyo bihira pa sa kalsada ngayon. Kasi makita mo sa kalsada yun, ng famous na mga budget na road bike. Without further ado, simulan na natin ang ating pag-bike check dito sa road bike na nakita ko doon sa Bike Man. Okay? Bali, ang brand niya ay Foxeye. Foxeye. Kulay pula. Medyo parang damit ko pula. Ayan. Medium size yung available dun sa dito sa Bike Man. Medium. Okay. Katulad din ng mga bagong designs ngayon. Yun, Aero na rin siya. Nakababa yung kalimutan ko tawag dun. Yung yan, okay. Tawag dito. Yan, kalimutan ko na yan. Alloy 6061 ang kanyang pagiging alloy. Okay. Ang kanyang ayan, may medyo may pagka-triangle yung kanyang top tube. At internal cabling na rin siya. Diyan, pagdating naman dyan sa levers, hindi ko siya masabing STI kasi parang integrated ang siya doon sa STI na word eh. Ang brand naman niya ay Reflex. So, tapos ang technology adapt niya is yung sa SRAM na double tap. So, hindi ko siya pwede matawag na STI eh. Parang Reflex double tap. Ewan ko kung gano'n na yung tawag sa technology dun sa levers nitong bike na to. So, Reflex pero double tap yung kanyang technology. Hindi katulad nung sa STI na may maliit pa na lever pro para sa shift. Magkaiba ng sa shift up tsaka shift down. Ito, double tap ang kanyang technology in-adapt, So, parang Reflex double tap, hindi siya STI, okay? Para kasi minsan sa mga atin, pag nakakita tayo ng ganyan, parang STI, agad tayo ng STI, Sa kanyang brake lever ay radius, which is kalahati ng diameter. Kanyang fork, hindi ko alam kung steel or alloy pero baka naman alloy na rin yan. Sa rims is 400 mm double wall. Foxeye din ang brand. Sa spokes, medyo hindi tayo pamilyar sa mga road. Bilakan nyo na lang yung nakikita yung spokes. Hindi ko na rin bilang kasi MTB nga setup natin, tayo masyadong pamilyar sa mga road biking. Kaya research pa tayo ng konti. Ayan, kaya pa ba nakikita natin dyan, Ayan, kanyang brake lever, ganun din. Radius din ang brand. At doon sa crank naman niya ay 2x 50 by 42. Maliit 42, malaki 50. Foxeye din yung brand na kanyang crank. Okay, hindi ko sure kung metal pa yan, bakal pa yan Pagdating sa RD, Reflex Sensah. 8 speed ang 8 speed. Kanyang configuration, 8 speed. Okay. Kanyang rear tires alam ko 700 by 23. Hindi ko sure kung ano yung nakalagay dyan. Nalimutan ko yung silipin. Pero Kenda yung brand ng tire Yan.
seat stay pala. Kaya na ko pa naisip. Seat stay. Yung seat stay nakababa doon sa seat tube. Which is sa mga design ng mga bayan. Kanya rear brakes. Okay. So, Foxeye stroke. Ayan, meron siyang barrel adjuster ha. Para hindi na kayo mag-barrel adjust dun sa RD. Para malapit-lapit mo, madali nang abutin, hindi na kayo tutuwad para ma-adjust nyo lang yung ano. Handlebar is Aero ng design, ha? Aero ng design. Sa hubs, hindi parang ginil siya, wala siyang brand. No? Parang kalesa. Tunog kalesa. Yan pa siyang RD cage. Tawag dyan. RD protector, oh. Kaya kasama pa siya. Sa chain, di ko rin na yung brand ng chain. Pero sa mga hindi ko na banggit na specs, pwede naman kayo mag-inquire kay Bike Man para sa mga ibang details na hindi ko na banggit. Ano? Ayan. Gusto ko lang may feature sa inyo yung mga kung ko nakita dun sa bike at saka mas iba yung view nyo sa pagtingin sa mga online market. Ayan. Okay. Double wall rim, Kenda tires, at syempre yung ating seat post and saddle at yung pedal na kasama sa kanya. Okay, mukhang comfortable naman yung seat post. That will be all for na mga kasipa ha. Shout out muna pala sa ating sikat na vlogger na si John Uy. Papa-shout out pa, sikat na naman. Ako naman ang shout out mo dyan, Lodi. Siya si Pajak ni Juan. Ano? Sa mga hindi pa nakakakilala sa kanya, syempre, lalong din ako kilala pa. Kung siya hindi nyo kilala, lalo naman ako. Dali, shout out sa'yo, Pajak ni Juan. Keep on vlogging, okay? Baka in near time magkikita-kita rin tayo para makapag collab naman sa inyong mga sikat. Okay? To be offer na mga kasipa.